first time bali namin makarating dito sa summer. Talagang nakaka-enjoy naman dito sa Leyte. Ito yung mga kasama ko. Hello. Ito yung mga kasama ko, nag-i-enjoy sila. Enjoy lang ang buhay. Ayan. Mga kasama ko. Malakas ang sigana, hindi na nakaka-sunburn yan. Sir Jaime. Oh, Sir Jaime, invite ka nga. Sa'yo, magtuturo. Gusto nila. Oo, vlog. Hindi ko magkakaya. Sige na, sabi mo, kahit number lang, Sir Jaime, dali. Kung gusto mo magturo, kontakin natin si Sir Jaime sa telephone na 0966-448-7554. ayun, kontakin niyo siya ha, para mag-i-enjoy talaga. Kaya ito yung mga kasama ko. Habang naghihintay kami ng paglubog ng araw dito sa Leyte. Ayan, nag-alay lakad. Sunset, inabot na kami ng sunset. Sunset sa Samar. Ay! Sige. San Romnico Beach. The famous San Romnico Beach. Ayaw mo pa, papa? Ako naman, pre. Maganda naman, pre. Takina mo, kung kailan maganda dahil, tapos nakaya ko na. Diba sabi ko sa'yo, tawa? Medyo madilim pa. Kasi alas 3 pa. Diba? Hindi ako maka... Kaput. Leyte lagi. Ito ba? Yes, the light delta. Madilip pa, madilip. Sa pagilid. Ano? Punta tayo sa pinakadulo.
kanilang lugar. Kundi maaran nga tanan mag-ampuy sa Ginoo. Bati nga tanan ng mga biktimang kasamo ano nang walay paglawan tumamot at Diyos mag-ampuy sa Ginoo. Bati nga tanan ng kakasilit na maging kasangkapan ng Diyos in paghabag, in paglaog o pagparigaw ang pagtuwang karatahan sa mag-ampuy sa Ginoo. Sige, so good morning, mabuhay and welcome to Palangpon. Kami yung dalawang mag-order dito. Yes! Sige. Sige. So yung number 1 is our lifeguard station. 2 is the available area. 3 is the medical station. And 4 is the pavilion. So pavilion, yan po yung conference hall natin doon sa island. So sa likod naman ng pavilion, dyan din natin makikita yung registration natin. And then yung 5 is our tourist police, 6 is the docking, and 7 is our jet resort, yung may tree house. So inabit dito sandbar, kahit sa gilid dito, tapos may sandbar din tayo dito banda sa jet resort. Bawal talaga tayo maliligo dyan dahil po sa lakas ng current. Pwede tayo maanod at malunod. So pinaka-safe ng liguan is dito na tayo sa beachfront kung saan mag-dock yung bangka. And then dito naman sa dive site, kung gusto niyo mag-experience sa snorkeling dito sa dive site, pwede tayo magpasi sa mga crew doon. Okay. Message. At tapos po sir, pwede po sana mas maganda kung sasama kayo sa amin para ituro po. Madam Cha! Madam Cha, ano ba tong ano mo? Maganda yung idea mo. Oo, para sa ilaglag. So basta huwag lang kayo magdala ng Sumama morals ka. at sons. Pabalik. Oo. Sir, sa Okay, dito.